Sa mga love stories concerned, ako'y swerte naman sa mga anak ko na responsable sila. Maliliit pa lang sila, alam na nila kung anong tama, kung anong mali. Credit to the mothers, magandang pagpapalaki sa kanila. So, with my children, I never really had a problem or anything of that sort. Lalo na pagtungkol sa mga love. Ito, maraming problema. Ako nakikialam naman ako ng konti. Kasi yung may anak akong babae. So, nag-iisa naman yung babae. So, medyo kagaya ko din siya. So, yun. Pero yung mga boys, okay naman lahat ng love life nila. Maayos. Actually, matatagal magrelasyon ng mga anak ko. Okay naman. Okay na yun. Yun yung sinasabi ko. Usually, nanay ang tatay. Relax lang. Pero mababait din anak ni Bossing. Mga good boys and girls. Wala lang sa tingin mo na. Oo, totoo naman yan, di ba? Pag ang magulang, wala namang manggana na munga ng bayabas, di ba? Mangga talaga. Kasi gawin natin yung natin. Iniwas na nga sa mangga eh. Bayabas na, bayabas. Kaya nga. Sige, wala namang saging. Kasunod yan, kasoy na eh. Wala namang munga ng mangga. Okay, next question please. FPJ. Si FPJ. Opo. Ano yung nung FPJ? Nickname yun. Ano po, initials po ng name ko. Ano nga? Lorenzo P. Husay, with a J. Husay? Yes. Alam ko, Fernando Pedro. With a J. Tapos, back to the question. Wala ka naman. Kasi yung team up nyo, dates back to Enteng Cabezote, di ba? And simula ba nung time na nun, na-foresee nyo na ba na beyond Enteng Cabezote, magkakaroon kayo ng movie, dalawa, for MMFF? Kasi nung pagkatapos ng ending ng ina mo, kasunod sana ending ng ina mo rin. Totoo yun. Totoo nga. At kung may pangatlo pa yun, ending ng ina niyo lahat. Pero talagang kasunod yun, nakaplano na. But unfortunately, hindi natin kontrolado yung mga kontrata. Sa madaling salita, hindi siya pinayagan ng kanyang network. Yung dati niyang network. So, hindi natuloy yun. As a matter of fact, after that, the following year, nagplano ulit kami. Ganun ulit. Na harang na naman. Oo, hindi natutuloy. Sa kabutihang palad, nag-expire yung kontrata. Dito na ako. Mabuti na lang nag-expire yung kontrata, may potato chips na kami. May kasoy! Hoy! Ang talaga kayo nasa gitna. Kuya, bakit mo naman kami hinahainan ng picture namin? So ngayon, ewan ko, siguro nakaguhit na sa tadhana yun na hindi ko muna kami magkasama after 3 years. 3 years. Kumbaga, 4 bossing. pangatlong try, ito, natuloy na. At nakaganda naman. Napakaganda nung naging timing. Destiny ko to talaga sa pelikula. Sa pelikula. Hindi sa totoong buhay. Oo, tingnan niyo, pag pinapanood niyo kami, di ba? Nakakakilig kami, kahit ganito lang kami. Mas nakakakilig kami doon sa album. Layo, walang pinapagsama. Wala yun.
cute namin ni Kami may betchin, ewan ko sila. Tama. Yung dalawa, betchin lang. Betchin. O, tapos, miyot ko talaga agad eh. Yes. Good evening po. I'm kay Bossing. Ayun pa. Good evening po. Kay Bossing. Good evening. Ano, kasi po yung since yung success po ng One for All na kasama po yung Jowa Pao, nako-compare na po sila sa inyo as TVJ. Ano po yung reaction ninyo? Kasi napanood na lang yung interview ng Jowa Pao sa Arnold Clavier. Kaya yung side po ninyo, hindi pa namin nalalaman kung ano po yung reaction nyo or kung meron na po bang bas-bas kung sila yung magmamana ng corona ng TVJ. Ang tanong, may corona ba yung TVJ? Medyo pa parang perception Wala ko naman sa amin naman walang corona eh. Pagdating sa TVJ, parating ano yan eh, group effort. Parang dabargads. So, sino man ang nagtatagumpay dahil sa amin o nakasama man kami, honor na namin yun. Wala kami iniisip na ito kapalit, sino kapalit, wala. Basta sa amin, teamwork pa natin. That's the most important thing na kaya siguro nagtatagal din ng TVJ. It's because of the team up. Meron kaming sarili-sariling pinagkakaabalahan, like si Tito sa politika, si Joey naman sa pambabastos, Pag-tweet. sa mga pagsusulat, o naman sa pag-produce, pelikula, telebisyon. Pero sa bandang huli, at the end of the day, nandun pa rin yung teamwork. So right now, what's happening sa One for All or for One, kina Jowa Pao, sa Ardam, ang credit nun goes to the whole Dabarkads. Not to only one person or to... Ano pa rin yun eh, team play pa rin eh. Kumbaga sa basketball, di mo naman pwedeng panalo ng nag-iisa ka. Kailangan may shooter ka, may tiga-rebound, meron kang tiga-balya. Meron kang gano'n. So, for us, it always goes back to teamwork. Thank you po and advance best wishes. Thank you. May question pa po ako na isa. At hindi mo sinabi best wishes. Kayo po ba, yung gusto niyo na po ba talagang magkatuluyan yung dalawa sa totoong buhay? O yung Aldab po? Or kayo is parang nahihiwalay niyo pa rin yung actingan ng yung dalawa? Or yung kung gusto niyo ba totoong buhay? Nasa sa kanila na yun, kung gusto nilang magkatuluyan, labas na kami ron eh. Pero basta kami as Alden and Yaya daw. Yun ang aming... Kasi kahit kami nanonood lang dun eh. Nakikikilig lang kami dun eh. So whatever happens with their personal lives, suportado namin kung ano man. Desisyon nila. Kagaganon nila araw-araw, magkatuluyan.